At tumigil ang mundo sa pagitan ni Moira at ni Jason. Johnny Depp versus Amber Heard final. Pride Month. Kamusta yung mga kasi? Ito nga pala si Marites para maganda na legit fake news sa Pilipinas. Try na natin si Moira at si Jason dahil hindi naman talaga dapat pagtawanan ng ganito mga klaseng pangyayari. Seryoso to nga topic pero maganda pag-usapan. Kaya diba, syempre Marites nga, kailangan may pakialam tayo sa buhay ng iba. Ito napansin kong hirap pag pinapublicize mo yung relasyon from start to finish. At naging issue pa to sa social media dahil sa mga sinasabi nila na pag daw sa yung mas maingay daw sa social media, mas vocal sa kanilang mga faith, sa kanilang mga relihiyon, sila pa yung mas morally corrupt. Pero maganda yung president, hindi porket magkakasal kayo, magtitino siya para sa'yo. Dapat isipin mo marriage na hindi nagdadagdag o hindi inaayos, kung kunyari kupal na siya nung simula pa lang, hindi niya naayusin ng pagkakasal. Okay? Hindi yan ang parang fail-safe. Hindi yan ang parang glue na magme-mesh sa inyong dalawa. Hindi ko naman sila kilala, pero yun, nadagdag siya dito. Maraming salamat sa nagpadala ni Lord. Bro, yung nagpaubaya, naging pautang ina na. Na-weirdoan din ako, kailangan niya i-post. Pero naisip ko nga, kasi nga, dahil involved sila masyado sa social media, di ba, nag-God is the center of their relationship. Marami silang ganon. So, naging parang doble, suntok tuloy ang tao sa kanila. Nag-break nga sila dahil sa kanyang pamilya. Faithful. Pinagay bumili ng ad-text na hindi sa... Ibang Jason yan. The Jason, we failed to protect ang pinaubaya at nagpaubaya at kumanta ng paubaya at nagsulat ng paubaya. May something sa paubaya talaga na masakit Hindi na siya paubaya, pabayaan. Pabayaan na, ayaw ko na. Tutubero Moira, Column, kay Christian. Tebo ba ba? Sino in-edit niya? Sino kaya to? Sino original ito? Ugali mo ulol! Takal mo ulol! Pamilya niyo ulol! Hindi worth gumawa ng bagong kanta para lang magpa-heartbreak. Desper mo ulol! Oh! Tropa mo ulol! Kaaway mo ulol! Galit na Moira nyo. Ako'y mag-high school ay napabagay. Nakaka-right tayo. Nalala ko si Taylor Swift, di ba? Lahat na kanyang mga heartbreaks na nagawa niya magandang kanta. Tsaka si Adele ata, di ba? Sigurado ko hindi to marketing plan para kay Moira para magkaroon ng bagong kanta. Wala may gusto nito. Diba? Masaya na sila, Jason. Kaya huwag nyo na silang guluhin. Yes to divorce, nag-trend sa Twitter. As a kid in an abusive household with lots of fighting and shouting and bad-mouthing, I say yes to divorce. Sometimes the only way out. Hindi dapat endgame yun. Sa ibang gumagana yun, pero kung yun nag-fail yung marriage mo, hindi ibig sabihin yung marriage, hindi nun minamalit yung marriage ng iba kasi nagiging parang insecure tuloy, mga bakit kami? Okay naman kami. Hindi to para sa inyo. Para to sa mga hindi nga ginanahan ng marriage. Hirap ka pag yung pangalan mo, batong bakal, no? Yung sa ex mo pa, tapos makikipag, sino ka? Mahirap ilandi yung sarili mo kung meron ka pang yung mismong pangalan mo ay attached pa doon sa ex mo. Di ba? At mag-escalate pa yan sa legal basis. Ayoko na po tayo. Hindi ako lawyer, pero alam ko yung mga pinagdaanan ng mga yon, na mga kwento sa akin. Kaya huwag kayo mag-idealize sa social media, please. Parang awa nyo na. Yung mga sexy sa TikTok, yung mga couple na naglalandian sa TikTok, wag nyo gustuhin maging ganon. Hindi yun goals. 1% lang yun na nakikita mo sa buong social media. Gusto ko ganyan, wag na lang. Hindi yun healthy sa sarili mo. Ang pinakayoko lang pagdating sa divorce or annulment, yung mga anak na matitira. Sila ang pinaka hindi deserving sa stress at chaos na dala-dala nito. Nakasalanan ng dalawang matandang yun na yung pumunta dun sa agreement na yun yung pinaka naaawa ako. Kasi di nila alam yung nangyayari, di ba? Parang, kay mami ba ako ng Sabado? Tapos kay daddy ako ng Linggo. Yun yung mga nakikita mo sa mga movies na very talagang dramatized na sobrang kawawa kasi di na naiintindihan Dapat ang iniisip lang dapat ng bata ay ang pagmamahal ng kanilang magulang at maglaro, magsaya. Nasa development years yan. At yun yung gumagawa ng mga baliw, ng mga sociopath, mga baliw sa ibang tao na ina-apply nila yung abusong nakita nila sa kanilang mga magulang, sa mga partners nila. Kasi kala nila normal Wala na akong pakialam sa dalawang tao na yun. Desisyon nila yan Baka kasalanan nila sa isa, pagkukulang nila sa isa't isa, maling choice nung isa,
maling choice pareho, diba? Marami namang factors yan. Wala namang isang formula sa, hindi mo ko si Dr. Love. Diba? Marites lang ako. Huwag masyadong mataas standards yun sa akin. Diba? Iba-iba yan. And kung sa iba gumagana, baka sa iba hindi. Baka gumana ang merits dito, sa isa hindi. So, maraming choice yan. Hindi nila kasalanan yon. Pero ang pinaka-ayoko lang talaga dito is yung pagdadaanan ng mga bata. Bago kayo mag-anak, pag-untogin nyo muna yung sarili sa pader at sa sarili. Siguraduhin nyo kahit yun lang na handa na kayo mag-anak. Mas meron akong pakialam sa mga kabataan na lalabas doon kesa sa inyong dalawa. O tatlo o lima kung sa iba kayo relihiyon. Kasi pakialam ako sa mga bata kasi hindi nila deserve yan. Sa mismong Spain na nagdala sa atin dito ng marriage sa Christianity, pwede mag-divorce. Ba't dito hindi pwede? Ibig sabihin yung nagdala dito, pwede. Panood ko yun dito sandali. Especially Spanish people. Yeah. They colonized the Philippines and forced them to believe in Jesus. Yeah, Nowadays, Spanish people enjoy divorcing, but Filipino people still can't legally bagets eh. divorce. Yes, they still strictly believe in all Catholic morals, except for being Dahil yung pag-usapan na natin gay, susunod na balita yan na Happy Pride Month. Pero lang daw sa kanya. Ayoko maging happy ka. It's okay to bigay. It is kasi, bigyan mo girl. Madali sabihin niya, kuya, kung ito yung tinapat sa yung bakla, baka i-roll ko na yung papel mo. Hindi ko lang yung mga taong galit na galit sa bakla, tomboy. Ang gusto lang din naman nila is kapwa bakla nila tomboy. So, o di more para sa mga straight tulad ko, mas maraming straight na lalaki at babae para sa atin, di ba? Kung gusto ko lalaki ka, mas maraming babae para sa iyo kasi mababawasan ka ng mga gwapong bakla na kung nagkataon ay nagkakagusto yung babaeng sa iyo. So, di ba? Walang problema. It goes for the other gender as well. So, hindi ko maintindihan yung mga problema yun sa ganyan. Who are you? What's up? I'm James Reed. Oh! Oh! Happy Pride Month ka! Ano ba? Ate, marites. Hindi yung marites na ayaw ko eh. Bawal bakla at tomboy. Paano butiki baboy? Pak! Bigyan mo kaya. Happy Pride sa lahat ng mga cancer dyan ng LGBTQIA++, LPG-. Slay nyo lang, slay. Di ba napalitan yung 1,000? Palitan na yung 100. Sunod na balita kina Spotted Ariana Grande. Yan si Ariana bumibili. Oo nga, Ariana. Pabili pa! Pabili pa! Ano po yan? Pabili pa ng sticker! Dito Ariana Grande, Ariana 20 to. Sunod! Malaki araw-araw po. Nakita ko na to eh. Sino ba to? Sino ba tong lalaking to? Pogi ba yan? Sunod na balita kina Galagay fanboy. Paliwanag ko lang sa'yo ha. Basta sumakay ka ng motor ngayon, kailangan naka-helmet kayo. Kahit di ako nagmamaneho. Kahit hindi ka nagmamaneho. Ito yung mga tanong na wala ka na masabi. Sige. Parang lang magbuka ako yung tama. Another satisfied customer na naman. Thank you. So, para sa pulisya. Para madali mahabol ang mga kawatan. Magaling. Sunod. Ay, sa ano to, di ba? Pinanood ko to. Parang to, I love Death Robots ba yun? Maganda yan. Hindi mo alam kung totoo o hindi. Feeling ko naka-green suit lang sila. Tapos naka-pin dun yung animation para magmukha realistic. Galing nga eh. Sunod na balita ay na at Paule. Galing naman kay Johnny Depp. Nanalo na si Johnny Depp versus Amber Heard. All men are trash. Alam ko pinagdaanan natin lahat yan. Nanalo si Johnny Depp ng almost 10 million in compulsory damages at 5 million in punitive damages, pero makukuha na niya doon yung 350,000. Nanalo si Amber Heard naman ng 2 million kasi may maling sinabi yung lawyer ni Johnny Depp. Pero all in all, ang jury ay nag-sign kay Johnny Depp. Sobrang kenko at sobrang clown yan. Sinundan ko na yun sa simula kasi, di ba, masarap na call out yung mga taong ginagamit yung mga movement sa mga wala kakwentang-kwentang bagay para sa sariling kapakanan. At maganda makita dito na, sabihin mo kay all men are trash dito. Pero di ba, hindi ko sinasabi anghel si Johnny Depp, pero hindi siya domestic abuser. Okay, hindi siya anghel, addict siya, nanginginom siya, hindi yun criminal offense ang maging lasinggero. Pwede lahat ng mga tito nyo nasa bilanggo na. Ayun, so congrats kay Johnny Depp. Magandang laban to para sa mga both lalaki at babae na inabuso tulad ng ating pinag-usapan kanina kay Moira at kay Jason, di ba? Hindi man physical ang pang-aabuso sa iyo, pwede emotional, pang-aabuso pa din yan. At mababuti na-call out to, nakikita ng community para hindi ma-water down yung mga ganitong classic movement. Ito galing kay Fit.
Amber Heard. Di ba 15? Yun yung maganda dito eh. Securing the money. Wala kang pake si Johnny doon sa pera eh. Ang liit ng barya lang nung 8 million. Kasi nababawasan mo ng 2 million. Ang liit ng pera lang nung sa kanya. Wala nga siya doon sa final verdict ng hearing. Wala siya doon si Amber Heard. Yan nakakatawa kasi ang gusto ko lang naman makita rin is yung mukha ni Amber Heard na umiiyak. Yun lang yung habol ko doon sa buong drama na yun. Ayoko nang daanan lahat. Basta importante ang hustisya ay naibigay sa mukha ni Amber. Na-heard ang hustisya. So, doon nagtatapos na balita kayo na ngayon. Maraming salamat sa mga noog. So, pabagay ito. Like, share, sa mga marites nyo, friends, with subscribe, bababi, bleh!